Tara, samahan nyo ako guys. Gagawa tayo ng insaladang talong. Okay? Samahan nyo ako guys. Ay, mag-love shoutout sa inyo lahat dyan, mga kaluto. Ayan. Kaya mag-start na tayo, paparingas tayo ng uling. Iihawin muna natin yung talong guys. Okay?
Ayan guys, mag-iihaw tayo ng talong guys. Ayan, nagparingas na tayo ng uling. Bababagahin muna natin guys, tapos sasalang na natin yung talong.
Ay, may galab, shout out Erwin. Maraming salamat sa pagtamsak. Erwin Polenday. At kay Philinda ng Broadcha, may galab, shout out sa dyan. Kay Delia, may galab, shout out Delia. Maribit TV, may galab, shout out. Ayan, maraming salamat guys. Jen Jen, OFW, may galab, shout out Jen Jen. May galab, shout out sa inyong lahat dyan. Maraming salamat sa pagbisita. Maraming salamat sa patamsak dyan. Ngayon po ay magluluto tayo ng maggagawa pala ng nagawa tayo ng ensaladang talong. Ayan, papartneran natin ng pritong galunggong. Ayan. Mamaya babalikan natin siya guys.
Ayan guys, tapos na yung ating talong. Inihaw na natin yung talong. Ngayon, palalamigin muna natin tapos mamaya himay-himay na natin yan para gawin na natin yung ensalada. Ayan. So, marami pang uling. Ilagay na natin yung ano dito.
Guys, binabalatan na po natin yung inihaw natin na talong. Yan po. Pagkatapos niyan ay himay-himay natin para titimplahan na natin ng pang ensalada. Yan.
Ayan guys, nabalatan na. Nabalatan na yung inihaw natin na talong. Ngayon po ay himay-himay na yan at titimplahan na natin ng pang-ensalada. Gagamit tayo ng kalamansi, sibuyas, kamatis, paminta, pamintang pino. Ayan. So maya-maya guys, balikan natin yan. At yung iba dyan, gagawin natin meron tayong dito, alamang. May niluto akong alamang nakaraang linggo. Ayun, yung isang piraso dito pang alamang. Sarap nito, guys. Sausaw sa alamang. Yung isang piraso na to, oh. Yan, pang alamang. Sarap sana kung mayroon pa tong okra, talbos ng kangkong. Panalo to, guys, no? Okay, balikan natin yan mamaya. Puntahan natin yung ating prinito, guys.
Ayan guys, nahimay-himay na natin guys, ito. Tapos ito ang gagawin natin yung ensalada, itong hinimay-himay natin. Tapos itong konti, pang ano natin to, pang sausaw natin sa alamang. May ginawa akong alamang. Ito po yung alamang natin. Yan. Paparis natin dito yan. May binukod tayong isang pirasong inihaw na talong. Sasawsaw natin sa alamang. Ayan, ginawa ko yan ng isang araw. Tapos paparesa natin ng malutong na pritong galunggong. Ayan, sarap nito guys. So, start na tayo. So, ilagay na natin tong isang piraso. Isang piraso lang guys, yun para sa alamang. Ayan. Tapos ito yung pang ensalada guys. So, ayan. Ate, kumana rin. Ito na guys. Lalagyan natin ng burburan natin ng peng-peng-peng. Ito lalagyan natin ng asin, mga isang kutsarita. Tapos ilagay natin yan, yung meron na tayong na-extract dito na extract na natin yung kalamansi. Ayan, kalamansi juice. Ayan o. Lalagay natin yun dyan. Ayan. Tapos lalagyan natin ng paminta. Pamintang pino. Yan, ganyan lang kasimple guys. Yan, ngayon, mimix na natin guys. Ayos na? Ayun o. Ayan. Guys, siyempre para magandang presentation natin, siyempre pupunasan natin yung gilid-gilid. Yan. Yan. Okay na mga kaluto. Ito na guys, ang gawa nating ensaladang talong. Ayan guys. Panalo guys. Tara na, kain na tayo guys. Mga kaluto, kain na tayo. Ayan guys oh. Ayan, mega love shoutout sa inyong lahat dyan. Maraming salamat sa pagbisita sa aking live. Ayan.
Ayan, may kalab shoutout kay Albic. Ayan, kay Bless Florence, may kalab shoutout. Ayan, kay Hazel. Ayan, kabayan, may kalab shoutout sa dyan, Hazel. Ayan, ito yung taga Erosin, nakilala natin sa Dolomite. Ayan, Donan Lay. Meron tayong kababayan dito, si Hazel. Ayan, Donan Lay. Si Hazel, taga Bicol din, taga Erosin. Ayan, Bless Florence, may kalab shoutout. Albic, may kalab shoutout. Donan Lay. Ayan, may kalab shoutout sa inyo. Kay Felinda Vlogs, may kalab shoutout. Albic, Bless Florence. Ayan guys, may kalab shoutout sa inyo lahat dyan. Momokam Momo ha. Yay so lovely, may kalab shoutout. Ayan. So maraming salamat guys sa pagbisita sa akin live. Okay, may kalab shoutout sa inyo lahat dyan. Mag-end na po tayo. Ingat kayo dyan guys sa mga Filipino community dyan. Ayan, mga kababayan natin sa abroad. Ayan, mga kawaiti ko dyan kay Tatay Awing. May kalab shoutout sa iyo dyan. Sa team Blessing, Achievers, Payaman, Brocha, Livewire, Pinoy Core. Kay Bay Kudaka, may kalab shoutout sa iyo dyan. Albic. Kay Madam Dote Rosales, kay Madam Saturni na mga Seki, may kalab shoutout sa inyo dyan. Kay Melanie Amar, kay Tatay Awing, ayan, may kalab shoutout sa inyo dyan. Thank you so much. God bless us all. Bye! Ayan, nagpahabol pa si Anjo Daheres. May galab shoutout sa dyan, Anjo. Kumusta ka dyan? Maraming salamat sa patamsak mo dyan, sa panonood. Maraming salamat guys. Thank you for coming. Ayan, may galab shoutout sa inyo. Maraming salamat sa pagbisita, sa patamsak dyan. Maraming salamat. May galab shoutout sa inyo. And God bless us all. Guys, mag-i-end na po ako guys. Maraming salamat guys.
Ayan na guys, yan na yung ginawa natin guys. Ayan. Ito naman yung pang-alamang natin. May tinira ako isang piraso. Ayan, sasawsaw natin dito sa alamang. Tara, kain na tayo guys. Ayan. Eternohan natin ang ensaladang talong. Ayan. Ayan, kanina inihaw natin yung talong, hinimay-himay natin, tapos may sibuyas, kamatis, kalamansi. Ayan. Kahapon may gumawa tayo ng alamang. Magiging sausawan natin yan dito sa binukod nating inihaw na talong. Ayan po. Ayan, may binukod tayong isang piraso para matikman din natin yung sinasawsaw sa alamang. Ayan, sarap guys. Tara na guys, kain na tayo. Ayan, sarap talaga nito. Ina-ina, may galap shoutout sa iyo dyan. Ina-ina. Ayan, kain na tayo guys. Admin Albig, kain na tayo. Ina-ina, kain na. Ayan, ready na natin yung kanin. Ayan guys.